Yan mga boss, July 7, oras ng alas 12. Sa lahat ng nagtatanong kung saan yung location namin, kukumpletuhin ko, Gasang Mangaldan, Pangasinan. So ayun, katayan dito ng iba't ibang motor. Dito mga boss, bili mo, baklas mo. Pero ngayon mga boss, meron tayong mekaniko dito na minsan dalawa sila, minsan tatlo pa sila. Depende yan mga boss. Ngayon kung hindi nyo alam, bumaklas, pabaklas ninyo sa mga mekaniko ko dito. Kayo na lang bahalang magbigay sa kanila ng talent pay nila. Matik yan mga bossing ko. Ngayon, pagka nakabili kayo sa akin dito, wala pa kayong mekaniko na gagawa, pwede nyong ipakabit sa mga mekaniko ko dito mga bossing ko. Pwede ko rin ibigay ang aking contact number, 0950-3686-308. Uulitin ko, contact number ko, 0950-3686-308. So, located tayo dito sa Gasang Mangaldan, Pangasinan. Ayan, kompleto na. Kung nagtatanong kayo kung nagpapaship kami, pwede rin akong magpaship via drop and go or GNT. So, ayan, lahat ng galon, drum dyan na nandyan, tig-isang piraso yan ng makina, mga bossing ko, Ayan, may mga kanya-kanyang pangalan yan, mga boss. Ayan sila. So, more than 40 na ata or 30 plus nakatayo doon. Ayan, marami kami ditong mga available na kaha, chassis, iba-ibang makina na hindi nyo na nabibili kung saan-saan, lalo sa New Star. New Star ba yung pare, Motor Star? New Star Dagupan, nandito sa New Star Gasang Mangaldan. Located kami sa Gasang Mangaldan, Pangasinan. Ayan mga boss, marami kaming pesa dito, mga transmission gear, tambutso, at kung ano-ano pa. Surplusan dito sa Gasang Mangaldan, mga boss, Ayan, mga gastang. Ayan, mga bossing ko, Maraming salamat.